Magandang araw mga karameya. Tunghayan po natin ang part 35 ng aking kwento na pinamagatang Gagay, Reyna ng Peryahan. Pero kung bago ka pa lamang sa aking channel, pakilike po ng aking video, pakiclick ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa parating ko pang uploads. Pagkapasok ni Gagay sa silid, ay agad na tinungo ang tukador kung saan ipansamantalang inilagak ang kanyang mga gamit. Habang nasa silid ang mga magulang, pagbukas niya ay hindi maiwasang biglang bumagsak ang kahon kung saan naroon ang personal niyang gamit. Mga memorableng gamit gaya ng first love letter niya kay Primo na hindi na niya naibigay. Ang kini-wrapper ng candy na binigay sa kanya ng grade 6 pa lang siya ng kanyang crush noon na si Daniel. Ilang larawan niya nung bata pa at high school. Napatili siya nang marinig ang pagbagsak noon sa sahig. Gaya ng inaasahan, ay nagkalat ang laman noon. Akma niyang inilikpit ang mga iyon, nang biglang nagbukas ang pintuan at bungad ang ina at si Sander. Ayos ka lang ba anak? Nag-aalala ang tinig ng ina. Are you alright? Agad namang tanong ni Sander na noon nasa harapan na pala niya. At mukhang punong-puno ng pag-aalala. Agad namang siyang tumango at mabilis sa inayos ang nagkalat na gamit. Nang maya-maya, ay may taas ang lalaki sa harapan niya. Agad na nanlaki ang kanyang mga mata nang mapagtantong kung anong bagay ang nakita nito sa kahon niya. Maging si Sander ay nagulat nang makita ang pamilyar na bagay sa gamit na nilagpit ni Gagay. Iyon ay ang brief niya. Hindi niya maiwasang itas iyon sa harapan ni Gagay. At ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata nito. Anito na hindi makatingin sa kanyang mga mata. Gagay isip. Giit sa sarili dahil hindi malaman kung ano ay dadahilan kung bakit naroon ang gamit nito. Iyan ba? Sorry, hindi ko alam na napasama sa gamit ko noong nagligpit kami ni Vanessa. Hindi magkaintindihan explika dito. Huwag mong iisiping pinagnanasahan kita. Aniya, nang makita ang reaksyon ng lalaki. Hindi nga ba? Bika naman ng suwail na isipan. Napangiti si Gagay nang maalaala ang reaksyon ng kakambal nang makita nito ang bulaklaking brief ng lalaki. Bakit kasi pakalat-kalat ang brief mo? Actually, nakita iyan ni Vanessa. Akala nga niya ay may putol na turan dahil hindi alam kung paano sasabihin ang iduduktong dahil naroon pala ang ina at tila sasabog na sa narinig sa kanya. Ay may ano, seryoso at bitiim na tanong ng ina. Ay may dapat ba kaming malaman ng iyong itay? Anito na halos nangingit-ngit. Inay! Tita, halos sabayan pa nilang wika. Nagkatinginan silang dalawa. Tila tinatantya kung sino sa kanilang dalawa magpapaliwanag. Ay bakit meron kang brief ng lalaking ito? Ngit-ngit ng ina na halos umuusok sa ilong ang galit. Inay kasi... Ani niya, sabay lingon kay Sander na naghihintay rin ang sasagot niya. Eh bakit makalat-kalat sa silid mo ang brief ng lalaking ito? Sunod pang tanong nito, hindi pa nasasagot ang tanong kong una, pero heto, may kasunod na naman. Inay kasi, ganito. Paano ba? Ani niya, na hindi malaman ang gagawing pagkapaliwanag sa ina. Eh kasi po, sira ang gripo ng hotel na nakreserve sa akin noon. Tapos, wala na daw pong available na silid kaya, sabi, iisang silid na lang kami. Pero huwag po kayo mag-alala, dahil wala naman pong nangyari sa amin. Agad na depensa sa ina. Eh bakit?
Sinabi ko bang may nangyari sa inyo agad? Wika nito. Hindi nga po. Pero pinangungunahan ko na po kayo. E baka isipin ninyong may nangyari na sa amin ni Sir Sander. Bulala sa ina. Eh wala kong inaisip na ganyan. E baka ikaw. Balik nito. Dahilan upang mapangawing bumaling kay Sander. Nanoon ay nangingiti. Pero Rodas na ito ay mukhang tuwang-tuwa pa ah. May inis na tura rin sa sarili. Paano? Malisyosa ka kasi. Sermon naman ang isipan. Inay naman. Maktol dito. O siya, umayos ka ng bata ka. Ay mukhang tuwang-tuwa na itong lalaki ito na masilipan ka. Sita ng ina kay Sander na nanibiglang napalis ang ngitian ng balingan ng ina. Oh, heto na ang brief mo iyo. Inexcepe, huwag mong ikalat-kalat, ilabas na. Anitong taboy kay Sander matapos iabot ang brief dito. Alanganing lumabas ito. Don't worry, nilabhan ko na yan. Pahabol kay Sander na nakitang naiilig na lang habang hawak ang brief. Nangingiti pa siya nang bigla siyang batukan ng ina. Ikaw na bata ka? Kailan ka pa natutong gumawa ng hindi iyo? Aba, ay brief pa? Ano iyon? Remembrance, ganon? Agad na wika ng ina. Natumbok naman niya ang dahilan kung bakit kinuha iyon. Inay naman, sinabi ko na kayang napasama sa gamit ko. Nakangusong kailan ito. Muli siya nitong binatukan. Ayoko pa talagang gagawan mo ng ganyan kasinungalingan. Ay mula ulo hanggang pa eh. Mula ko hanggang balon-balunan mo eh. Alam na alam ko na. Ay huwag ka magsisinungaling sa akin. Wika ng ina na kinakamot na lamang niya. Hanggang sa tila may naalala ito. Eh, bakit nga pala bulaklaki ng brief ng lalaking iyon? Eh bakla ka talaga siya. Maang nito. Bahay malay ko. Eh, tinanong niyo siya dapat inay. Aniya na nangingiti dahil maging si Vanessa ay iyon din ang unang tanong nang unang makita ang brief nito. Kitang napaisip ang ina. Bakit kaya hindi ninyo punta na tanongin yung inay? Simpleng taboy dito. Sa sinabing iyon ay tumitig ito sa kanya. Muling napagtanto na tinataboy na siya nito. Eh, sabi ko nga, eh ina, eh magbibihis na ako. Anong oras po ba tayo bibiyahe? Kunwari ay tanong nang makitang nanlaki ang mga mata nito. O siya, eh bilisan mo na din at nang makaalis na tayo. Titignan ko kayong itay dahil mukhang natabunan na yata ng nilagang itlog. Anito, nakbang lalabas na. Itlog? Ano pong gagawin niyo sa itlog, inay? Maang natanong. Ay pambabato ko sa'yo kung hindi ka tumitigil sa kalandian mo. Gilalas nito. Inay naman eh. Angil sa ina. Eh ano bang ginagawa sa nilagang itlog? Balik na tanong nito. Eh kinakain. Ani ang sagot. Iyon naman pala eh. Hindi kakainin natin sa biyahe. Ani to na kinatirik ng mga mata niya. Ganun ang mga ito noong bata pa siya. Hanggang ngayon ay dala-dala pa rin ng ina ang kaugalian nito magbaon sa biyahe. Inay talaga. May fast food na kaya? Usal niya. May sinasabi ka ba anak? Eh wala po inay. Ang sabi ko nga po eh, magbibihis na ako. Aniya, saka mabilis na sinuot ang kanyang pantalon. Paglabas ni Gagay, ay nabungarang nasa maliit na kusina ang mga magulang at si Sander. Oh, halika na rito anak at makakain ka na. Yaya ng ama sa kanya pagkalabas. Ngunit, bago pa man siya nakaupo, ay napalunok siya nang marinig ang tanong ng ina kay Sander. Ay oo nga pala iho. Eh, bakit nga pala bulaklaki ng brief mo? Tanong ng ina na nagpatigil sa kanya. At paano mo naman nalaman mahal? Maang natanong ng ama sa ina. Eh ito kasing anak mo. Ginawa bang memorabi ang brief ng lalaking ito? Mabilis ang depensa ng ina sa ama. Ha? Ako talagang ginawang dahilan? Angal ng isipan. Eh hindi ba totoo naman? Wika naman ang suwail na isipan.
Hinay naman, hina pa sa mga lamang ho. Depensa ring wika, saka bumaling ng tingin kay Santer, na noon ay nakatingin sa kanyang mukha. Ay, isipin pa yata ng Herodes na ito na pinagnanasahan ko ang brief niya. Aniya, sabay irap dito. Natatawa na lamang si Santer sa panlaglag ng ina kay Gagay. Ay siya, oh, bilisan mo nang kumain para makabiyahin na tayo. Ay, tiyak na. Traffic ka naman mamaya dyan sa EDSA. Alaala ng ina sa kanya. Wala siyang nagawa at mabilis na sumubo sa niluto nitong tapang bangus na may sausawang toyo na may kalamansi at kamatis. Sarap na sarap siya sa pagkain nang mapunang tila may mga matang nakatitig sa kanya. Pagbaling ay nakita niya si Sander na tila pinanonood siya habang kumakain. Pilit na nilunok ang pagkain sa kanyang bibig. Bigla kasi siyang naasiwa sa klase ng tingin nito. Aba, iisipin pa yatang masiba ako. Ani niya sa isipan, lalo pa at nalaalang napabilis ang pagsubo niya. Nahiya siya, kaya dahan-dahan na lamang ang ginawa niyang pagkain. Nang biglang may tumapik sa kanyang balikat. Inay naman! Angil ng malingunan nito. Aba, eh sabi kay bilisan mo, eh hindi pagalan. Madiing saad dito. Oo na po. Aniya, saka mabilis na sumubo at tumingin kay Sander. Imbis na mahiya, ay binilata na lamang ito, saka maganang kumain. Malugod naman tinugon ni Sander ang pamibilat ni Gagay sa kanya ng isang matamis na ngiti. Hindi niya kalaing malulugod ang puso sa ganong gestures. Kasi sa tuwing makakapunod siya ng ganun, sa mga Pilipinong teleserya na pinapanood, ay parang ooy ang mga ganong galawan. Ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit kilig na kilig ang ina sa tuwing nanonood ito, lalo na papaborito nitong love team ang pinapanood. Aalis na daw tayo. May kalakasang wika ni Gagay sa tinga ni Sander. Nakatatlong beses na kasi siyang tawagan nito, ngunit hindi pa rin nakakibo. Ha? Sinong aalis? Gulat na tatanong ni Sander. Aba, ay alangan naman ang manok na itay. Sarkastikong sagot niya rito. Ay kalina po tayo tinatawag ni nainay at itay. Nasa labas na sila. At tila, atat na atat nang umalis. Hindi naman masyadong halatang hindi sila kinakabahan eh. Sa pagtatagpo nila ng kanilang tunay na magulang. Nagtatanong lang naman ako. Agad namang sati Sander nang makahuma sa pagkagulat. Ay sinagot naman kita, hindi ba? Maang nasagot. Nang pa ba lang? Aniya. Ay, sorry na po. Tanungin mo pa kasi kung sino ang aalis eh. Alam mo namang tayo. As in tayo. Tuldol ni Gagay sa mukha nito. Napangiti si Sander. As in, tayo na? Pagbibiro niya. Oo na. Nabilis na sagot ni Gagay. Ngunit, agad din napagtanto ang tanong nito kanina dahilan upang manlaki ang kanyang mga mata. Ha? Agad na bawi sabay tingin kay Sander na noon ay ngisi-ngisi na tila naisahan siya nito. Umirap siya dito. Ay, bilisan mo na nga, baka maiwan na tayo na itay at inay. Kaya na pang nasa sasakyan. Aniya, saka na pati unang naglakad. Pagsakay sa sasakyan ay agad namang umupo si Gagay sa harapan. Nakitang agad na napatingin si Sander sa kanya at ngumiti. Ngumiti rin siya dito. Nang pagkatamis-tamis, mahabang tikhim na gumambala sa kanilang tinginan. Ay hindi uusad ang sakyan natin kung hindi pa tayo aalis. Tura ng ina, doon ay kapwa sila nahiya. Nabilis na pinandar ni Sander ang sasakyan, ngunit hindi pa rin niya maiwasang tingnan si Gagay, lalo pa at ramdam ang mainit itong titig sa kanya. Ay sinira mo bang mabuti ang ating bahay, anak? Untag na tanong ng ama dito. Opo, itay. Nabilis namang tugon ni Gagay. Muling namayani ang katahimikan sa kanilang apat na nasa loob ng sasakyan.
Nakiramdam siya sa mga magulang ni Gagay. At pagsilip sa front mirror, ay nakitang naidlip na ang mga ito. Sa bagay, sino ba naman hindi makakatulog kung napakaaga naman nilang nagising? Sunod na binalingan si Gagay na noon ay nakatingin pala sa kanya. Ayaw mo rin bang umidlip? Tanong dito na tinugon naman ito na mamabilisang iling. Ngumiti na lamang saka ay binalik ang tingin sa daan bago pa may mangyari sa kanilang hindi maganda. Gayunpaman ay ramdam niya ang mga tingin ni Gagay sa kanya. Kaya hindi niya mapigilang kapainan pala dito sa kanyang kandungan. Sa gilid ng mga mata ay kitang nabigla ito sa ginawa niya. Kaya inihanda ang sarili na baka tumutol ito at hindi nagustuhan ang kanyang ginawa. Ngunit wala naman itong violenting reaction maliban sa nakitang nakangiti ito ng palihim. Kapwa ninanam naman saya ng pakiramdam dahil sa holding hands nilang iyon. Para silang teenager na sa simpleng holding hands ay masaya na sila hanggang sa maya-maya ay may tumapik sa kanyang balikat. Agad na nilingon ni Gagay at nakita ang ina na inabot ang nilagang itlog. Inay, ayaw ko po ng itlog, gusto ko po ako. Agad na turan. Sinabi ko bang kainin mo? Iuntog ko ito sa noo mo kung hindi ka pabibitaw sa lalaking ito. Akala mo siguro'y hindi ko napapansin. Gilalas ng ina. Mabilis pa sa alas 4 nagbitiw sila ni Sander. Inay naman, holding hands lang naman eh. Bakit? Sasabihin mo namang hindi ka mabubuntis sa holding hands? Ay naku Gagay, huwag mo nga kong daan sa ganyang seasoning. Bulalas ng ina. Imbis na matakot si Gagay, ay bigla siyang natawa sa sinabi ng ina. Inay, reasoning po iyon, hindi seasoning. Maang niya rito. Maging si Sander ay hindi maiwasang mapangiti. Basta, iyon na iyon. I don't care if seasoning or reasoning. Basta, walang holding hands. Anito, nagmuestra pa na tila nasa deal or no deal. Maliwanag ba Gagay? Dagdag na tanong nito. Opo inay, wala pong holding hands. Ulit niya nalabas sa ilong. Nakitang muling umayos ng pagkakasandigang ina sa tabi ng ama na halatang tulog. Nangingiti siyang bumaling kay Sander at nakitang matamis ang ngiti nitong nakatingin sa daan. Nang biglang may sumingit sa daan, dahilan upang bigla itong magpreno. Ay, Diyos kong mahabagin! Tili sa loob ng sasakyan. Nabuti na lamang at may suot na seatbelt si Gagay. Ngunit ang mga magulang nito ay naalog dahilan upang magising ang mga ito. At ang mga bahong itlog ay naggulungan na. Ano bang nangyari, iho? Agad na tanong ng ama sa kanya nang makabawi. Pasensya na po, may sumingit po kasi. Agad namang hingin po umahin ni Sanders sa mga ito. Ay hinay-hinay lang ha. Ayaw ko pang madets ng maaga. Sabad naman ang ina ng haltang inis. Para silang mga batang nagsipulutan ang itlog ng ama na noon ay hindi maganda ugaga sa pagpupulot. Muling huminto ang sasakyan dahil nasa intersection. Kaya ito na ang sinasabi ko, ay inabutan na tayo ng traffic. Gilalas ng ina. Nay, natural lang po kasing ma-intersection. Mamaya usad rin po. Wika sa ina. Eh, bakit kasi ma-intersection pong nalalaman? Inis itong saad. Abay, malay ko po, inay. Bakit hindi nyo sisihin ang DPWH? Ani niya. Minsan niyang napanood, iyon sa balita. Ito daw ang ahensya ng pamahalang namamahala sa mga tuloy at kalsada. Anong DPWH? Sigundang tanong ng ina. Doon ay napakamot siya. Abay, malay ba niyang ibig sabihin noon? Napalingon siya kay Sander na noon nangingiti habang nakatingin sa kanya. Aba, ay talungan mo kaya ako rito. Eh dahil sa'yo kaya nagkaroon ako ng exam ngayon. Ani niya sa isipan. Ay, basit na.
DPWH na iyan? Dagdag pa sa isipang paninisi sa ahensya. Department of Public Works and Highway. Tura naman ni Sander nang makitang nagsimulang tumaas ang kilay ni Gagay na nakatingin sa kanya. Ayun! Oo, yun nga po, inay. Department of Public Works and Highway. Masayang ulit sa ina. Eh, di ko ang magsumbong. Eh, alam mo naman pala eh. Sabad ng wika ng ina, mas lalong kinakamot ng ulo. Kahit pa paano, eh naging smooth ang biyahe nila. Halos 2 oras lamang yata, eh nasa Pampanga na sila. Malapit na ba tayo, anak? Tanong ang gandang ama sa kanya. Opo, itay. Mukhang excited kayo ah. Puna rito. Huwag po kayo mag-alala. Dahil mabait naman po sina mama at papa. Informa sa mga ito. Hindi naman sa excited, anak. Kanina pa kasi akong naiihi. Tura nito at dinig na napabungis ni si Sander na marinig ang usapan ng mag-ama. Todo, explain pa si Gagay yung pala, naiihi lang ito. Maya-maya ay naramdaman niya ang pagkurot ni Gagay sa kanyang tagiliran. Napalingon siya dito. Nakataas ang isa nitong kilay. Nang makita ang isang gasoline station, ay inihinto doon para naman makagamit muna ang itay niya sa CR. Magigang ina pala nito ay naiihi na rin. Kaya nagtungo na rin sa palikuran. Sila lamang ni Gagay ang natira noon at nakataas pa rin ang kilay ni Gagay. Patay tayo nito. Anito sa isipan. Baka gusto mo rin magbanyo. Alok dito. Nakitang tumaas pa lalo ang isang kilay nito. Agad siya naghanda upang bumaba. Bagay na agad namang napunan ni Gagay. Ay magbabanyo ka rin ba? Matiim na tanong dito. Agad siyang umiling, saka ngumiti ng matamis. Bibili lang ng ice cream para naman lumamig ang ulo mo. Anito, gustuhin mong magalit dito. Pero hindi ninapigilang kiligin sa sinabi nito. Kitang papasok na siya sa convenience store. Sus, ice cream pa lang katapat mo. Aniya sa kawalan, saka kinikilig na bumaling ulit kung saan ito nagtungo. Sweet ha? Ani sa isipan na mas lalong napangiti sa kanya. Hindi niya na malayang nakabalik na pala ang mga magulang. Grabe, ang sweet niya. Puro na may kalakasan. Total, ay siya lamang namang mag-isa. Oh, ito, itlog. Lagyan mo ng asin para umalat. Wika ng tinig. Agad na nanlaki ang mga mata na bumaling sa mga ito. Kanina po po kayo dyan? Gulat na tanong dito. Ay oo, at kitang-kita ko kung paano kakiligin eh. Mula singit hanggang kilikili mo yata sa labanos na yun, alak ah. Eh kapag hindi ka tumigil, ay babatok itong itlog sa iyo. Gilalas ng ina. Inay naman, para namang hindi ninyo naranasan maging teenager. Maktol dito. Nang maya-maya, ay bigla siyang batukan nito at halos masubsob sa dashboard. Inay naman eh. Muling angil. Eh tigil-tigilan mo ako, Gagay. Anong teenager ka di yan? Eh 25 ka na. Eh hindi ka na teenager. Dalaga ka na kaya umayos ka. Agad na wika nito. Eh talaga po, inay? Dalaga na ako? Pwede na akong mag-boyfriend? Ani niya rito nang muli siya akmang babatukan. Pero agad siyang umilag. Ako ba'y pinaglololok mong bata ka? Eh huwag mo akong pilosopuhin dahil tatamaan ka sa akin. Natawa siya. Eh nagbibiro lang naman, inay eh. Nang makitang mabalik na si Sander sa sasakyan. Pagbalik, ay binigyan siya nito ng biniling ice cream. Agad namang inabot sa mga magulang ang ibang ice cream. Kita niyang sarap na sarap ang ina at ama sa pagdila sa ice cream. Hindi po ba matamis, inay? Tanong nito na kinatango-tango pa naman ito. Lihim siyang napangiti, saka tumingin kay Sander na abala rin sa pagkain ng ice cream. Napaubang ang bibig sa tuwang ibubuka iyon. Nakakalugod pagmasdan itong kumakain ng ice cream. Para siyang nasa commercial ng ice cream. Hanggang sa bumaling ito sa kanya. Para tuloy, slow motion ang lahat. Matamis ang ngiti nito
kasing tamis ng ice cream na kinakain. Hindi mo ba kakainin ng ice cream, anak? Ay matutunaw na. Puna ng ama. Halos matutunaw na nga pala ang ice cream niya. Ay akin na lang, anak, kung ayaw mo. Para naman hindi masayang. Nakangiting kuha ng ama, ibinagay na lamang niya sa ama. Dahil nakita lamang si Sander, ay sold na siya. Ang siba mo talagang matanda ka. Si tanang ina, ihati tayo diyan. Mabilis na bawi nito. Mabilis itong sidubuan ng ama. Hindi ba masarap, mahal? Tanong pa nito. Doon lamang napagtantong, hindi nga pala nakatikim ng ice cream na binili nito. Mukha pa namang mamahalin. O eto, baka kasi mapanaginipan mo na hindi mo nang tikman ng ice cream. Biro nito sa hawak na ice cream. Agad siyang napalunok dahil naglaro sa isipan niya kung paano dilaan ito kanina. Matamis at masarap nga, aniya sa kawalan. Hindi niya namalayang walay ang dila dito dahilan upang pagmasdan naman siya ng lalaki. Agad ayong binalik dito dahil mukhang natatakampal nito dahil panay ang lunok nito. Paano ba namang hindi mapapalunok si Sander? Nakapang-init panoorin si Gagay habang dumidila sa bigay niyang ice cream. Akala ko ba bibili ka ng ice cream para lumamig ang ulo niya? Mukhang lumipat naman sa puson mo ang init. Tukso ng isipan. Nang ibalik sa kanya ni Gagay ang ice cream, akala yata nito kaya siya napapalunok dahil gusto pa niya iyon. Ito lang naman kasi malisyoso. Sermon pa ng isipan. Ayaw ko na. Puno na ng laway mo. Tura niya. Upang hindi nito mahalatang nagiinit siya sa namalas itong pagdila sa ice cream. Gagong lalaking ito ah. Ay puno rin naman ng laway na ibigay sa akin eh. Aniya sa isipan na kinikilig pa. Para kasi gusto mong bawiin eh. Wika niya. Ay, nakaka-inlove ka talaga. Aniya, nang biglang may tumapong kung anong bagay sa noon niya. Paglingon sa kinaroroonan ng mga magulang, ay kapwa may hawak na itlog. Inay naman, wala naman po akong ginagawang masama. Kitang nabaling ang tingin ni Sander. Wala rin po akong ginagawang masama. Wika naman ni Sander sa kanakitang nagkatinginan ng mga ito. Mabuti pa eh, tumuli na tayo. Wika ng ina. Mabilis silang umayos. Habang nagmamaneho si Sander, ay tinuloy na lamang niya ang pagkain ng ice cream habang nangingiti. Pagdating nila sa harap ng malaking bahay ng mga Robles, ay namangha ang kanyang mga magulang. Ay iyan ba ang bahay nila, anak? May kabang tinig sa ina? Opo, inay. Pero huwag po kayong matakot. Dahil mabait naman po sila, tugon sa ina, habang hinihintay na pagbuksan sila ng mga ito sa malaking gate. Kumaling sa ama, nakitang tahibik ito. Itay, huwag kang matakot dahil tiyak na magkakasundo kayo ni Papa. Pagkakalma sa ama, maya-maya ay lumabas ang driver ng ama na may katandaan na rin at ang asawa nitong kusinera na kanyang mamatrining. Magandang araw po, ma'am. Bati na mga ito sa kanya. Hindi ba sila mga magulang mo, anak? Maang natanong sa ama nito. Napangiti siya. Hindi po, itay. Sila po, aniya, sabay turo sa mga magulang. Ano'y nakatayo na sa kanilang tarangkahan. Manggilim na nakangiti ang mga ito habang nakatingin sa kanila. Nakitang natagilan ng kanyang inalakhang mga magulang. Lumapit ang mga magulang niya sa kanila. Anak, sila na ba mga magulang mo? Magiliw na tanong ng ina sa kanya. Opo, mama. Sila po ang inay Magda at itay Patrinko. Aniya sa mga ito. Doon ay magiliw ito nakipagkamay sa kanila. Masaya kaming nakilala kayo. Salamat sa pagkupkop at pagpapalaki ninyo kay Gagay. Formal na tura ng kanyang papamilensyo sa kanakipagkamay sa mga magulang. Alanganing inabot iyon ng ama, batid na nanliliit ito dahil siya nakikita sa mga magulang. Anak, ganito ba kaformal ang iyong papa? Bulong na tanong ng kanyang ama sa kanya.
Mabait naman po siya. Balik na bulong dito. Mabait ba? Bakit mukhang lalamunin ako ng buhay? Dagdag pantura ng ama na hindi na napigilang matawa. May nakakatawa ba anak? Agad na wika ng kanyang Papa Milencio. Wala po, Papa. Ito kasi si Itay. Nahihiya pa sa inyo. Tura niya. Doon ay gumiti ang kanyang papa. Pasensya ka na, Patring. Wika ng papa niya, sabay akbay sa ama. Sa totoo lang, ay hindi namin alam nitong si Trining kung paano namin kayo sasalubungin. Masaya kami nakilala kayo. Nagagala kami at napalaki ninyong mabait at responsable itong si Gagay. Tura ng ama, nanon nakangiti na. Nakitang napangiti na rin ang ama. Kami din naman itong si Magda. Nahihiya kaming humarap sa inyo. May takot sa aming pusong sisihin nyo kami kung bakit hindi namin naibigay ang isang marangyang buhay itong kay Gagay. Anito, nabakas ang pagkalungkot sa tini. Ay nako, huwag na huwag ninyong isipin iyan. Dahil base sa nakikita namin kay Gagay, ay masaya siya sa buhay na naibigay ninyo. Hindi nga namin alam kung baka sa amin siya lumaki ay kasintigas din ang anak naming nakatira sa amin. Tura ng ina. Malakas na tikim. Nanggagaling kay Vanessa na nakalapit na pala sa kanila. Bukhang ako yata pinag-uusapan ninyo ah. Anito. Ah, naku anak. Putol na wika na kanyang ina at nahuli sila sa akto. Ay ikaw nga. Kililasting turan. Sabi ko nga eh. Wika naman ito sa kanapangiti. Mukhang imyo na naman ito. Nasabihang matigas ang ulo. Hello po tito, tita. Nagiliw na bati sa mga kinagis ng magulang. Nanon ni kapwa. Nanlaki ang mga mata dahil sa gulat. Ay, magkamukha nga kayo anak. Hindi mapigilang sambit ng ina. Gambal nga kasi inay. Ani niya rito. Pero, meron siyang ninal dito oh. Hello world! Hello Philippines! Malakas na tinig, buhat sa may punong hagdan. At nakita roon si Paula na sabog pa ang buhok. Natigilan lang ito nang mapagtantong may mga bisita sila. Nahihiya itong lumapit sa kanila. Good morning everyone, Gagay! Sila ba mga magulang mong nagpalaki sa'yo? Tanong nito. Yes, bakit mukhang nagigising mo lamang? Mukhang hindi ka pa naghihilamos ah. Wika niya, napangiti ito. Ang harsh mo naman doon, sister. Naghihilamos at nag-brush naman ako. Hindi nga lang nakapagsuklay. Anito, na super energetic. Ngunit pilang nahiya nang mapadako ang tingin kay Sander. Buti naman, at napaunlakan ninyo ang panyaya namin dito. Basag na turo ng kanyang papa sa itay niya. Oo naman, basta para sa anak naming si Gagay, eh gagawin naming lahat. Salamat sa mainit ninyong pagtanggap sa kanya at sa amin na rin. Nakangiting wika ng ama na hindi makakibo kanina. Kahit na sinong magulang ay malulugod na malamang buhay ang kanilang nawawalang anak. Wika naman ang mamatrining sa mga ito at masuyong hinawakan ng palad ng ina bilang pasasalamat. Maya-maya ay naramdaman ni Gagay ang paghawak sa palad niya. Agad na napalingon sa tabi at nabalingan si Sander. Hindi man ito nakatingin sa kanya, pero hawak nito ang kamay. Sa kabilang dulo ay nakita niya ang dalawang kakambal na nakatingin sa kanila ni Sander at bakas ang mapadoksong tingin sa mga ito. Bueno, alam kong pagod kayo sa biyahe. Samahan na kayo ng mga bata sa magiging silid ninyo. Wika na kanyang mamatrining. Ihanda ko na rin ang kusina dahil alam kong gutom kayo sa biyahe. Dagdag pa nito. Naku, ay huwag mo kaming alalahanin. Busog pa kami. Marami pa nga kaming baon eh. Wika ng ina, sabay abot sa kahon ng mga dilagang itlog ng mga ito. O sige na anak, ihatid mo na sila sa magiging silid nila. Turo ng ina sa kanya. Napatingin siya sa tabi dahil habang pa rin ni Sander ang palad niya. Bibitaw ka ba o? Babautuhin kita ng itlog.
pabulong pero maringtura ng ina. Napangiti siya dahil nalaalang pinagay na nito sa kasambahay ang baong nilagang itlog. Wala naman po kayong itlog, pabulong niyang saad. Nang ilabas ng ina buhat sa bulsa, nasuot nitong palda na may hawak itong itlog. Agad siyang napabitiw kay Sander. Ay, bibitaw ka rin pala eh, bika pa ng ina. Mabilis na inihatid naman ito sa magiging silid nila. Anak, ila at tatawi ka ng ina. Agad na, giniya naman ito, papanhig sa kalawang palapag na kanilang bahay. Pagkarating sa itaas, ay napadungaw pa siya at nakitang kausap ni Vanessa si Sander. Baka sa mukha ng kakabalan tila, tinutudyo ito. Baka gusto mo pang bumalik sa tabi ng lalaking iyon, tura ng ina. Nang napansing nakadungaw siya, ilay naman eh, tila batong makul dito. Tingnan mo itong anak mong pakatring. Aba, hindi pa boyfriend na lalaki ngayon eh, parang gusto ng bakuran. Talak ng ina. Hala, wala pa akong planong ganyan inay. Gusto kong tukon dito. Tumawa ang ina. Ay naku batang ito, wala kang sinasabi. Pero kita sa mga kilos mo. Hala, ituro mo na sa amin ang aming magiging silid. Hindi mo naman kami na-inform na ganito pala kayawan ng mga totoong mga magulang. Aba anak, isa, pelikula lang namin nakikita ng iyong ang ganitong kagarang bahay. Agad naman siyang tumalima at mabilis na binuksan ang isa pang guest room para sa mga ito. Pagkapasok ng mga magulang, mas lalong namang hasilid na pinagdalhan niya. Aba, ayos dito anak ka, parang hotel. Bulalas ng ama na tuwang-tuwang tinungo ang may kalakihang kama. Mabilis itong umupo doon, ang lambot pa mahal, mukhang napapalaban ako mamaya ah. Anito sa ina, sabay inat, nang bigla itong batukan ng ina. Ay ikaw na matanda ka, puro ka kalukuhan. Napapalaban ka talaga, eh dahil sa sagig ka matutulog. Nakapamaywang saad ng ina. Mahal naman. Nabilis itong angal sa sinabi ng ina. Ano? May angal ka? Taas kilay na tanong ng ina. Wala pero pwede bang sa kama ko mahiga? Anit ko na nakangiti na may pagsusumamo sa mukha. O siya, eh basta maligo ka na dahil mukhang amoy itlog ka na. Mukhang hindi ka pa naliligo, matanda ka. Wika pa ng ina. Nakitang natawa ang ama. Ay hindi nga ang mahal. Eh ang aga mo naman akong ginising eh. Eh ang lamig naman ng tubig. Dagdag pa nito dahilan upang tumaas na naman ang kilay ng ina. O awat na. Dahil baka magsabon na ba kayo dito itay? Eh maligo na kayo. Dahil mamaya lang eh bababa na rin tayo upang kumain ng tanghalian. Pupunta lang po ako sa akin silid upang makapagbihis. Paalam sa mga magulang. Pagkaalis, ay dinig pa nag-uusap ang mga ito. Agad na tinungo ang silid at pagkapasok, ay akmang maghuhubad nang marinig ang tili ng kapatid. OMG! Pwede ka namang sa banyo mo maghubad. Dinig na gumulat sa kanya. Anong ginagawa niyo dito? Gilalas na tanong sa mga kapatid. Nanonig kapwa pa nasa kama. Wala lang. May gusto lang kaming malaman. Wika naman ni Paula. At ano? Aniya, saka mabilis na tinungo ang closet upang kumuha ng kanyang pampalit na damit. Kung kayo na ni Sander. Mabilis na tura ni Vanessa na kilig na kilig. Hindi ah. Sagot dito, saka tinungo ang banyo upang magpalit. Ngunit agad na humarang ito. Weh, hindi nga. Bakit parang may something kayo? Nakita ko ang panu niya. Hawakan ang kamay mo. Anito. Wala nga eh. Giit dito, saka iiwas sana upang makapasok na sa banyo. Pero muli itong humarang. Para tuloy siyang nagpapatentero sa magkakapatid. Oo nga. Tapos, kung tingnan ka niya kanina, kulang na lamang ihubaran ka. Wika naman ni Paula, dahilan para matigilan siya. Ewan ko sa inyo. Bakit? Hindi ang love life ninyo ang pag-uuna ninyo ng pansin. Baling sa mga ito, well,
going strong na kami ni Cho. Nabilis ang depensa ni Vanessa. Kami naman ang Sir Liam, going smooth. Yeah, mukhang malapit na niya akong sagutin. Bungis-gis nitong tawa. Kilig na kilig lang, te. Ingos dito. Mainam na yan kaysa naman in denial sa feeling. Pasalin nitong wika. So, kayo na ba ni Sander? Muling tanong ni Vanessa na puno na excitement sa mukha. Doon napangiti na rin siya. Mas lalong napuno ng pag-asa sa mukha nito nang maya-maya ay mabilis siyang umiling. Hindi pa! Madiing tugon. Kita ang pagkadismaya sa mukha ng dalawang kakambal. Mabilis siyang pumasok sa loob ng banyo. Ngunit bagoin maisara, ay napangiti siya sa dalawa. Malapit na! Magpapakipot muna naman ako. Baka kasi sabihin ni inay na ang landi-landi ko. Ani niya sabay tawa. Doon nakitang napangiti amang ito. Akma niyang bubuksan ang pantalon dahil ihina siya. Nang mabilis siyang pigilan, hinapaula at Vanessa. Huwag! Malakas at sabayang turan. Nagulat siya sa inasal namang ito. Muling naramdaman na tila puputok na kanyang pantog kaya isasara na sana ang pintuan ng harangan iyon ni Paula. Nakipag-agawan pa siya na para maisara lamang iyon. Ano ba? Ihing-ihina ako. Pilipit na turan dito. Oops, sorry. Anito, saka na pahag-kick. Nang maya-maya ay tawagin nila ang pangalan ni Sander. Sander, labas na! May kalakasan tawag ni Vanessa. Ang laki ang mga mata nang makitang nasa likod lang pala ito. Narinig mo naman siguro ang sinabi nitong si Gagay. Malapit ka na raw sagutin. Nangingiting sambit ni Paula. Simpatiko na patingin si Sander sa kanya. Parang gusto niya tuloy maglahong parang bula sa kahihiyan. Sus! Nahiya ka pa. Totoo naman kasi. Ani sa isipan. Ano pang ngining-ngisi-ngisi mo dyan? Alis! Ihing-ihina ako. Turan sa kamabilis ay sinara ang pintuan ng banyo. Dinig pa ang usapan ng mga tatlo sa labas. Naiinis siya sa mga kakambal. Pero hindi naman naiwasang kiligin kahit papaano. Natutuwa si Sander sa kakulitin ng dalawang kakambal ni Gagay. Wala siyang takas at pinagtulungan siyang paiminin ng mga ito. Wala tuloy siyang nagawa kundi umami ang gusto niya ang kakambal nilang si Gagay. Ngunit mukhang wala namang gusto si Gagay sa kanya. Kaya hindi man pabor sa binabalak ni Vanessa ay pumayag na rin siya. May kaba sa dibdib dahil baka wala nga damdamin sa kanya si Gagay. Ngunit painam na rin sigurong malaman ngayon para hindi ulit siya masaktan gaya ng pag-iiwan sa kanya ni Alexa. Hindi man lubusang kumbensido pero pumayag na rin siya. Halos tumalo ng puso nang marinig ang tugon ni Gagay. Dahilan para hindi mapigilang mapangiti na magtama ang kanilang mga mata. Kitang naiinis pa ito sa mga kakambal, saka mabilis na sinara ang pinto ng banyo. Habang ang dalawa naman ay mabilis siyang dinaluhan. Sabi ko na eh, nagpapakipot lang yung si Gagay. Basta, ako maid of honor ha kapag kinasal kayo. Palatak na turan ni Vanessa. Hello! Sino ba nakaisip ng ideyang ito? Hindi ba ako? Ako dapat ang maid of honor. Wika naman ni Paula. Naiiling na lamang si Sanders sa mga ito. Nang maya-maya, ay gawin sila nang bigla ang pagtili ni Gagay sa loob ng banyo. At dito na po nagtatapos ang part 35 ng aking kwento. Halina at samahan niyo po ako sa susunod na kabanata. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.